Posible ba na maglakad siya ng tulog na pabalikwas ng bangon? Si Lando, bakit puro putik ang kanyang mga kamay at paa? Kagabi, bago pa siya natulog, ay naligo siya. Mabangong mabango at wala ni isang dumi sa kuko. Ngayon, puting-puti na kobre kamay na bahiran ng putik. Tinawag ni Lando ang asawa. May! May! Halos mapatid ang litid niya sa katatawag, pero walang May na lumalapit. Mula sa bintana ay tinanaw niya sa labas. Nakita niya si May na nakikipag-usap sa tsismosang si Abel at sa bagong lipat na kapitbahay. Nakaramdam siya ng selos. Matipuno ang lalaking kausap ni May. Kung sa tindig ang pag-uusapan, di hamak na lamang ito sa kanya. Isang lalaking matipuno ang katawan, mamasel-masel sa gawing braso at tiyan. Pumunta siya sa banyo para linisin ang katawan. Bakit ba ang bigat ng pakiramdam niya? Para bang ang layo ng narating niya at sa buong panahon ng tulog niya ay para bang isang nakakapagod na magdamag. Baliktad yata kung kailan natulog sa kasiya na pagod. Nasa sala si May nung makita niya, hindi magkanto-tuto sa pagkukwento sa kanya. Alam mo ba kung ano ang nasagap kong chismis sa labas? Iyon daw si Duro, ibinaon ng buhay. May kilabot na gumapang sa kanya. Si Doro ang lalaking kausap ni May noong nagdaang gabi. Pauwi pa nga siya noon galing trabaho nang makita niya si May. Hinahampas sa balikat si Doro. Bakit daw ibinaon? Siya pa ang nagtanong. Matindi siguro ang galit sa kanya ng taong gumawa niyon. Malay natin, baka may lihim na kaaway yung tao. Siguro nga. Honey, natatakot ako. Bakit? Baka magmulto si Doro. Bakit ka naman mumultuhin? Malay mo, baka biglang magpakita. Baka nga, lalo na sa'yo. Bakit sa akin? Hindi ba close kayo ni Doro? Nag-iba ang kanyang tono. Hindi tanggi ni May. Mahilig lang magbiro yung tao, pero hindi ko yun vibes. Kinudlit siya ni May sa tagiliran. Hoy, jeling-jeling ang honey ko ha? Nagseselos na yata. Kung hindi nga lang ba kita kasamang matulog kagabi, baka isipin kong ikaw ang nagbaon ng buhay kay Doro. Ang tawa ni May. Hindi siya natawa. Naalala niya ang putik sa kamay at paa kanina. Hindi niya masabi kay May. Basta wala siyang kinalaman sa krimen. Si May ang nakapagpapatunay. Magkasama silang matulog kagabi. Talagang imposible. Kung bakit naman kasi ang bango-bango ni May, kahit sino yatang lalaki ay mahuhumaling kay May. Amoy polvo, amoy chiclet ang bunganga. At ang gamit na cologne, amoy papakulon. Pero kanya lang ang asawa niya. Kanya lang talaga. Ang daming naging babae sa buhay niya, pero iba ang haplos ni May. Iba ang hugis, iba ang sigasig. Ibang iba. May,
Ayoko sanang lumayo sa tabi mo, pero kailangan kong magtrabaho para sa iyo. Kung pwede nga lang ba yon? Ayaw na niyang iwan ang asawa. Honey, ayoko talagang mag-isa. Natatakot ako. Lambing pa ni May na kinakatkat na ang katinuan niya. Pwede naman akong magtrabaho para sa iyo. Alam niya na bukod sa sobrang lambing at maasikaso ni May, ay ito ang nagtatrabaho para sa kanya. Mahal niya ito at gusto niya na maiba ang takbo ng buhay nito. Dito ka lang sa bahay. Asikasuhin mo ako at ikaw ang reyna ko dito. At muli niyang naramdaman ang init ng pagmamahal ni May. Pero hindi naman pwedeng na lagi silang magkadikit ni May. Kailangan niyang magtrabaho para maibigay kay May ang pangarap nitong buhay. Ang hirap talagang magkaroon ng magandang asawa. Hindi mo maiwan-iwan na nag-iisa, para bang laging may aagaw. Hanggang sa trabaho ay ang asawa ang iniisip ni Lando. Hindi siya mapakali. Para siyang lalagnatin. Gusto niyang makita si May. Ang kaakit-akit na si May. Tinuluyan na nga ni Lando ang mag-file ng sick leave para makauwi agad ng bahay. Bago umuwi ay bumili pa siya ng pasalubong na sitsarong bulaklak para kay May. Malayo pa ay nakita niya na may kausap si May. Nagdilim ang kanyang tingin na makita niya ang kausap ni May na bagong kapitbahay na tumira sa dating tinirhan ni Doro. Ang matipunong lalaki na higit ang ganda ng tindig kesa sa kanya. Halos ganda pilipit ang tiyan sa katatawa. Nagmistula tuloy bansot ang kanyang sarili. Naramdaman yata na parating siya, kaya agad na umalis ang lalaki. Pinatingnan ko yung gripo sa loob. Ang lakas kasi ng tagas, sabi ni May. Ngayong hindi naman niya tinatanong. Napatango lang siya. Bakit bigla kayatang umuwi? Tanong ni May. Kung sakaling mapaaga pa kaya siya, ganito rin kaya ang itatanong sa kanya ni May. Kung kanina ay nagsasakit-sakitan lang siya, ngayon ay parang nagtuloy ang sakit niya. Kung dinudurog ang mga buto, kung bumabaliktad sa sikmurang sakit ng tiyan at parang binibiyak na ulo, 10 doble nito ang nararamdaman niya. Hindi makatulog si Lando kung ano-ano ang posibilidad na naglalaro sa utak niya. Nakita niya si May sa iba't ibang anyo, nakikipagharutan kay Doro, nakikipagbasaan at kilitian sa poging kapitbahay. Bakit ba nagkaroon siya ng asawang mahilig makipagharutan? Honey, alam mong hindi naman kami talo. Nadidinig pa niya ang sabi ni May habang agaw antok na sa kanyang diwa at mata. Gabi, nakatatakot na gabi. Ang gabi ang pinaka nakakatakot na sandali. Tahimik na ang paligid nang bumangon si Lando. Naglakad ng tulog. Kung paano nakalabas ng bahay ang lalaki at nakadampot pa ng tubo at matigas na bagay ay wala na ngang nakakaalam. Kinabukasan, nagising si Lando
na may bahid ng dugo ang kanyang mga kamay. Tinanaw niya sa labas si May, kausap ang tsismosang si Abel at isang istambay sa tabi ng tindahan. Ang ikli na suot, litaw na halos ang kuyukot. Pagkalabas ng banyo ay nakita niya si May sa salas, paikot-ikot na parang manok na hindi mapaitlog. Honey, iyong kapitbahay natin. Nanginginig ang boses ni May. Natagpo ang patay sa banyo, hinampas ng tubo at pinasakan pa ng gripo sa liig. Kita niya ang bahid ng takot sa mata ni May. Honey, natatakot ako. Kinalma niya ang asawa. Bakit ka naman matatakot? Honey, hindi na biro ang sunod-sunod na nangyayari. Parang batang napasiksik sa sulok si May. Takot na takot. Honey, baka multuhin ako ng kapitbahay. Bakit ka naman mumultuhin? Hindi naman kayo close. Nakangising sabi ni Lando. Hindi nga, sabi naman ni May. Para itong kuting na naglalambing sa paanan ni Lando. Tumayo ka nga dyan. Ayaw kitang nakikitang takot at malungkot. Itinayo ni Mando ang asawa. Iyon lang ang maganda kay May. Imbes na siya ang aliwin, siya pa itong magaling mang-aliw. Parang bulate, nagpaikot-ikot, nagpapatugtog ng malalambing at mahaharot na musika si May at buong indayog na sinasayawan ang asawa. Pumungay ang mga mata ni Lando. Ang ganda talaga ni May. Iba ang talbog ng bewang. Matigas na malambot ang katawan. Wala itong bilbil sa katawan at kapag pumalo, ang katawan ay tila hahagis din ang ulo sa pagbaling kung saan may pataas-taas pa ng paa habang sinasayawan siya. Talaga namang ibang-iba ang kanyang asawa. Hindi niya talaga pwedeng ikumpara si May sa kahit na sino pang babae. Iba si May, ibang-iba. Honey, huwag mo akong iiwan. Hindi ko kaya. Nagtataka ang mga kapitbahay. Nagsisimula na silang magtanong. Ano ba ang ipinakain mo kay Lando at patay na patay sa'yo? May, tanong na isang mahaderang si Abel. Kanda tutulis ang nguso. Secret, nakangiting sabi ni May kay Abel, sabay wasiwas sa mahahabang buhok. Hindi mo naman sasabihin pangit, ang gandang lalaki nga ni Lando. Dami namang mga babaeng nagkakagusto dito, pero ikaw lang talaga ang gusto niya. Paano ba ang gayuma mo at para bang lukong-luko si Mando sa'yo? Korek ka dyan. Talagang ipaglalaban ako ni Mando ng patayan. Kinilabutan ang tsismosa. Baka naman kaya may patayan dito ay gawa ni Lando. Muntik nang dumuli ni May ang nguso ng tsismosa. Hoy, isara mo yang bibig mo. Bad yan ha? Bad? Talagang bad. Dahil na mga oras na yon ay nakatingin na sa babaeng tsismosa ang sleepwalker at sa lahat ng ayaw nito ay inaagaw ang oras ni May na dapat ay sa kanya. Nang gabing iyon, kung kailan nasa kalaliman na ng tulog ang lahat, ay doon naglakad ng tulog si Lando. Sabay, basta binagabag ito ng selos at matinding pag-aalala,
ay doon ito nakakaranas ng pagkabalisa na nauuwi sa paglalakad ng tulog. Ang sleepwalker na ito ay malupit, parang zombie na pagalagala sa dilim at anumang sandali ay handang dakmain ang kanyang biktima. Sa lahat ng tulog, ito ang nakakatakot, ang anyo ng isang kriminal, at sa gabing ito ay hindi na makasigaw ang kanyang biktima dahil tuluyan na niyang tinagpas ang dila. Umaga, mabilis na kumalat ang balita na natagpo ang walang buhay ang tsismosang si Abel. Putol ang dila. Tahimik lang si May. Nang umagang iyon, nanibago si Lando. Wala ka bang nasagap na balita? Umiling si May. Nakangiti lang, isang mapang-akit na ngiti na konsensya. Gusto nang ipagtapat ni Lando ang pagiging sleepwalker sa kasama dahil hindi lang siya basta lumalakad ng tulog, pumapatay pa. May, hanggang kailan ko ba itatago sa ito? Nanlulumong sabi niya, yumupyop sa asawa. Hindi na niya naituloy ang sasabihin dahil buong pagsuyong hinalikan siya ni May. May kislap sa mata si May habang buong pagsuyong ginantihan siya ng halik ng lalaki. Oo, alam na ni May ang totoo. Ang lalaking hindi lang isang beses niyang nakitang naglalakad ng tulog, na sa tuwing babalik ay may putik sa kuko at kung minsan pa ay may mga bakas ng dugo. Dati siyang manicurista, kaya alam niya ang kilatis ultimo, kaliit-liitang dumi na nakakapit sa kuko ng lalaki. Ilan na nga bang parokyano niya ang tinanggalan ng kuko ni Lando gawa ng malabis na selos sa mga ito. Si Doro, minsan na niya inakit pero tinanggihan siya. Ang gwapo niyang kapitbahay, kinorner niya sa banyo pero nabuko ang kanyang sikreto. Halos maglupasay sa tawa. Ininsulto siya mula ulo hanggang paa. Ang mga bastos na iyon, wala na sila. Buti na nga lang sa kanila. Buti sa kanila. Kung bakit naman kasi itong mahaderang tsismosang si Abel umeksena pa. Wala na tuloy siyang kaututang dila ngayon. Alungkot na mundo kapag walang intriga. Solong-solo na naman niya ang sleepwalker na si Lando. Ang sleepwalker sa kabila ng inihahasik na takot ay ramdam niya ang pagiging babae sa piling nito sa kabila ng kanyang tunay na pagkatao. Isang baklang ipinaglalaban ng patayan. Ang haba ng buhok niya, girl na girl ang pakiramdam